Hi guys, magandang araw. Welcome back to our channel. Ang gagawin natin ngayon ay magmumukbang tayo ng papaitan na baka. Baka siya, baka. Baka. Hindi siya kambing. At ngayon ay kasama natin si Baby Binis, ang baby ko, nag-iisa kong anak. Ang kakainin niya naman ay sibuyas, okra, tsaka konting hotdog. Hindi naman uubusin to. Ano lang. Gusto lang yung sumama. At meron tayong Coca-Cola. Masarap to. Bubukas muna natin. Bago tayo mag-umpisa. Para ready pag nabilaw ka. Okay? Pero hindi kay Baby Binis to, sa akin to. Ito sa kanya, tubig lang. Ngayon guys, umpisa na tayo. Bago yan ay lalagyan natin ng kalamansi para masarap. Ito. Pero hindi naman kinakain ni Baby Binis to. Kasi, pero may sili na siya. Nilagyan ko na ng sili kanina. Kaya, umpisa na natin. Meron din tayong Mang Tomas para sa hotdog. Konti lang kasi hindi masyado kinakain ni Baby Binis to eh. Kaya game, isa na. Bangan na. Anong gusto mong kain ni Binis to? Kain na. Sibuyas. Ito. Lagyan natin ng konting toyo para may lasa. Yan. Papaitan na baka. Sarap to. Sarap. Guys, oh. Malaman. Mainit-init pa. Sarap. Kasi, sabi niya, hindi siya kumakain ng baboy. Madalang lang kung hindi mo siya pinipilit. Kaya yung baka hindi niya lang. Panay gulay lang talaga. Kaya napakaswerte ko kasi gulay lang. Siguro pag ulam namin baboy, tas may nilagang sibuyas. Pag pipiliin mo siya, pipiliin niya yung sibuyas. Kasi hindi niya talaga kumakain ng baboy. Sibuyas, okra, ganun lang. Ganun yung turo ng mama niya eh. Kaya masarap. Ayun na guys! Oh my God! Wow! Masarap! Sarap! Buwan. Hotdog. Try natin ubusin, pero tansya ko itong papaitan na baka hindi ko maubos, marami. Wow! Ganda lang, may tubig ka. Dahan-dahan lang, malagyan. Okay. Dahan-dahan ha. Pati soft drinks, binabawal ng mama niya pa. Hindi siya iinom. Kasi daw, lagi siyang sumasakit na yung tiyan eh. Dami laman. Wow, very good.
wala na agad. Ang sarap kasi. Sarap, no? Maubos mo? Okay. Lakas kumain, baby ko. Very good. Sarap. Ayun talaga, Mang Tomas, ayaw niya. Sarap. Dandan. Mahulog. Sarap niyang kumain ng okra, no? Ba't ako ayaw ko ilatan ng okra? Siya, parang mansanas lang kinakagat, pati yung sibuyas eh. Yung sibuyas, subo. Pagkita mo. Pagkita mo. Subo. Sarap, no? Sorry. Sarap. Papaitan na baka. Manghang. Sarap. Siguro, maubos ko yung kanin na to. Papaitin din maubos. Marami masyado, pero masarap. Mainit-init pa. Very good. Pakita mo daw. Pakita mo. Yun no. Pakita mo ito. Okra to. Okra to. Okra. Hindi niya sinubo. Ayaw niyang sinusubuan. May laman pa siya. May laman pa siya sa bibig eh. Sarap. Masarap talaga guys oh. Puno ng stili. Guys.
masarap pag kumain may cook. Ubus pa tayo. Pero hindi natin ubusin. Tingnan natin si Mami. Nakaisang sibuyas na siya. Uubusin niya yan. Tatlo lang yan, tatlo. Tatlong sibuyas. Yung nga ito, hindi mo nagagalaw, no? Kasi hindi niya gaano kinakain. Basta sibuyas siya okra. Kung may ano lang, may patola pa. Patola, yung ganyan, kinakain. Kamatis yan, favorite niya. Sarap. Yung iba, ano, sa papaitan, ah, pina, yung nilalagay niya ng sangkap, yung tae ng kambing. Ganon. Pero dito sa amin, ano, kalamansi, yung balat, ganito, yung balat ng kalamansi. Pero sa iba, ano, tae ng kambing daw kinalalagay para pumait. Pero sa amin, kalamansi. Guys, nahulog. Sarap niya kumain, no? Nakadalawang sibuyas na siya. Isa na lang. Isa na lang. Dalawang sibuyas. So, 4 na okra. Saka isang hotdog.
Mampangan. Kunti na lang. Pagkita mo. Busog na ako, guys. Busog ako. Dalawa na lang. Siguro, guys, hanggang dito lang tayo. Kasi busog na ako. Mamaya pa matatapos si Baby Beans eh. Kaya, maraming salamat guys. At huwag mong kalimutan mag-like, share, comment, and subscribe. Huwag mong kalimutan ang notification bell para updated ka sa mga uploaded kong video sa susunod na araw. Maraming salamat.